IFM News Express, Balitang Metro. Samantala mga idol, Waste Management Forum sa Alaminos City inilunsad para sa mas malinis na komunidad. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Intern Adrian Manalo. 104.7 IFM Report. Kasado na ang mas maigpit at mas maayos na sistema ng pagbabasura sa lungsod matapos isagawa ang isang environmental forum para sa informal waste sector at mga junk shop owners sa Alaminos City. Pinangunahan ng City Environment and Natural Resources Office, tinalakay ang tamang sistema ng pagtatapon at recycling ng mga basura upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng kabuhayan ng mga nasa sektor ng basura. Iginit naman ng pamahalang panglungsod ang mahalagang gampanin ng bawat sektor at mga residente upang maging magtagumpay ang environmental campaign ng gobyerno mula sa mga kabahayan at barangay. Ang kooperasyon ng mga junk shop owners at waste pickers ay tinitignan bilang susi upang hindi lamang mapanatiling malinis ang Alaminos, kundi upang maging modelo rin ng sustainableng lungsod sa buong rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.